Mga parke sa Calasiao Comprehensive National High School inaayos para daw maengganyo ang mga learners na pumasok sa eskwelahan. Sundan sa report. Nagsisilbing tambayan ng mga learner ang mga parke sa Calasiao Comprehensive National High School habang wala pa silang klase. Pero higit pa raw sa beautification o pagpapaganda o recreational park ang dahilan ng pag-aayos o pagtatayo ng parke. Hindi lang puro classroom sila. Para pag may mga bakante silang oras like lunch break, recess, ay mayroon silang mapupuntahan. Kung maayos daw kasi ang mga pasilidad sa paaralan at merong mga parke, mas maiengganyo ang mga learner na pumasok sa eskwela. Aminado ang pamunuan ng paaralan na problema rin nila ang attendance ng mga learner. Para ma-encourage sila na pumasok sa isang magandang paaralan. Ang mga parke rin umano ang nagsisilbing recreational area at safe area ng magkaklaseng John Gabriel at Kila. Kasi meron po kaming place para mag-review peacefully po. Dito po kasi yung pinapagtambayan namin kapag free po yung namin, free po yung schedule namin. So dito po kami tumatambay and then pwede rin po kami dito nagbabasa po. Joan Punsoy, One North Central Luzon.